Salamat man yan siya. Ano? Ano ito? Oh. Hi guys! Woo! Very cold here. Very cold here. Tugnaw kayo. Nanulong mi diri sa Dahilayan. Katong Dahilayan nga forest park tuato sa atbang nga bukid. Na ginabuhat karon diri nga cafe by the ridge sa Dahilayan. Pohon ay tuko daw diri nga mura og restaurant. But for the meantime, na sila yung mga pinatent. Mga bangko dia, order mo sa lami kay nila nga pizza diri, which is akong tilawan. Coffee din ka din, tanaw dayon ka sa scenery. Scenery. Ayan, bugnob yung kay diri, kalame. Iyo no. Oh my God. Makalimot yung kasi mong problema diri. Nga na kay bayronon pa rin sa balay nga monthly. Ugapan pa. Bago pa gini siya, bago pa, mga last year pa lang ni sa kuan, mga November sa Dahilayan. Ayan. Lami kayo ang view. Palupad tag drone. Salamat man yan siya. Ano? Ano ito? Oh. So, pepperoni cheese na itong buwan para meaty ba? Meaty. No? Salamat po. Kamoy gabot sa dosa. Ako. Ay, ikaw gyud. Oo. Ano siya? Puno mo din siya sa ulit. Mm. 6 minutes. 6 minutes. Yeah. A few moments later. Okay, ready. Oh, tanaw. Oh my God, look at that. This will be the best pizza in Dahilayan. Oh, gaaso pa oh. Kapoy kini nga kinabuhi ba? Kapoy na kini. I hate this life. Who would have thought there's pizza in the mountain?
Pizza in the mountain. Pizza in the mountain. Mmm. Cheesy. Naglaway nang nagawid sa ako, ano? Unsa ni nga pizza? Quiz Q's Pizzeria. Pero makalimot kasi mong kandiri nga daw. O nakalimot yung ko, nga na ako'y bayro nun sa balay ba? Lahat nga lugar din. Nakalimot na ko, nga napalit ko yung mga utang ba? Pagkalas na 3 months. Nga nabiktima din mi sa kuan, Bayanihan Act.